Hello po mga mamamayang, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po ako ngayong umagang ito dahil ipapakita ko lamang po sa inyo kung paano magluto ng sinigang na tahong with watermelon. Ito po ang mga ingredients sa aking sinigang na tahong na lulutuin. Unang-una, tahong. Tapos kailangan po tanggalin nyo siya sa shell para hindi po manguya yung shell. Tapos maglalagay ako ng pakwan, sitaw, radish, gabi, bawang, sibuyas, sili na green, kamatis, dahon ng kamote. Tapos maglalagay din po ako ng konting olive oil. Tapos patis, asin, at saka itong pampaasim. Maglalagay din po ako ng konting ground black pepper. Yan na po, uumpisahan na po natin. Ayan po mga mamamayang, naglagay na po ako ng 1 tablespoon na olive oil sa kawali. Tapos igigisa lang po natin yung bawang. Pagkatapos po ay susunod ko po ang sibuyas sa paglagay. Haluin lang natin. Tapos pahihinaan ko po yung apoy. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng tubig. Dadagdagan ko pa po ng mga 1 cup ang ating tubig. Ngayon pong kumukulo na ang ating sabaw, ay pwede ko na pong isunod sa paglagay ang tahong. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to para kumulo yung sabaw. Isasabay ko na po yung gabi para maluto kaagad kasi mabagal po itong lutuin ang gabi. Yan. Tatakpan ko po muna at papakuluin ko po uli. Ngayon po ay sunod ko na pong ilalagay ang kamatis.
Tatakpan po muna natin to para kumulo po siya ng sobra. Ayan. Ngayon pong luto na ang ating gabi ay isusunod na po natin ang sitaw. Tapos maglalagay po tayo ng patis sa ating sabaw. Tapos ilalagay ko na po ang ating labanos or radish. Ngayon po ay pwede nang isunod itong pakwan. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng ground black pepper. Ngayon naman po ay isusunod na po natin sa paglagay ang ating sinigang mix. Tapos hahaluin lang po natin. Ngayon po ay isusunod na natin ang sili. Sili na green. Ngayon po ay maglalagay tayo ng kaunting asin. Yan, kasi naasinan ko na po siya kanina. At lastly po ay ilalagay na natin ang ating dahon ng kamote. Ayan na po, luto na po yan. At kukuha lang po ako ng konti dito sa aking bowl. Ayan na po ang sinigang na tahong sa watermelon. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!